Hi guys, it's me Judah and welcome back to my channel, no? Okay guys, so today is December 21, no? So karon di ay kay magwalwal mi na sa akong mga jumegs diri sa Butuan, no? So later, so unsa gid oras unya magkuan? Alas 6 mi mo gikan. So time check sa ta it's 4:30 na sa hapon, no? So karon di ay nami sa akong jumegs diri sa Princess Homes na balay, no? So paki-hi sa akong mga jumegs diri sa ano siya mo? Kami po ba dai? Oh. So nagready sila sa loyo, nagready sila kay aside nita kay unsay metaboon niya. So laban lang tanong. So karon, hoy mamanyapon sa tabesh kay gutom ba ya? Yeah. Mapalitan kanton sa gawas, uy. Nai manok dire na ay karne. Yeah, we have meat. We have Meat. Inuhan ang meat. Nai meat we have Carne. they have. Carne. No, ligo sa tanong. Sige, Pero maligo. laban lang. So karon di ay mag ready pa mi kay mo. Kaon sa tanong kay magigita. Bilhin siya. So karon di ay magpalit sa amin, no. Tang laban ta. Pareto day. Ano la day? Uy, ang halam day. Sabon siya. Sabon niya. Shuffle. Shuffle. Pwede rin siya. Pwede na. Emerge. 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 Wala na day. Okay guys, so karon di ay nagready na mi. Sure. Nagluto-luto mi. Luto. Since may mga inahan diri, no. So nagluto mi para panihapon. So may music diri mga parang Gucci Gang dira. Kaya mga pang Gucci Gang wala. Igawa sa ng Gucci Gang nga music diri be. Kumusta Beshi? Okay na siya. Like, ako na nagawin talaga na. Ikot. You're wearing my slipper. Wow, your snake. I borrowed that. You borrow that? You borrow that? I said I borrowed that. You borrow that one? I did. Later. Is this hot? Di ba init? Beshi No, hot. no, no, she's hot. Speak English. Uy, kasi, vlog. Bala kay paghukad og ibra bala kay Sean. One ba? Ruben. Bakit kalimot ka magkagay ka dito mag-food ko rin? Dili nakaram na ko babae pa dito ta nga. Kasi. Nga ba? Right kasi ni. Oh. Ano ba? Ano? Bisag, hindi pinakakabinaw nila. Bala ano? Sirwan ka ba? Nakulimutan na. Baba ka dito. Don't talk to strangers when your mouth. Okay, no, so, nabisi jud sila, no? Labanan jud nila. So, okay, kalma lang ang tanan. Nabisi na. Okay. 2,000 years later. Okay, guys. So, ready na mi, no? So, paki-view sa ako mga Getting next, ready. no? Paki-view. Yan sila, no? Ready na kayo sila, no? Laban na rin Davita. Laban ang mga bilbil. Isa confident Okay. lang no. Gabi ka red. Gabi ka red kayo. Kana o pa. Bebe. Oh. Bala siya ang ginaganay ha. Hala. Grabe. Ikal kayo lang. Ikal. Last na ni siya best. Babagi siya. Number yun. Tsaga siya. Hindi na magdalagbag na. Okay. Hindi na sayaw. Laban lang. So, ako yung baggage counter ng Davita. Ang lakab. So, karon Lakab. padong SM. Ato mig SM. Nag-inom. Simple mo. Dili. Boy, asa? Ay, kasuko. Later. Kailangan ng i-vlog ang ako ano. Dami. Sama niya. Hindi ko lagi pa origin ha. Okay. Then spike tayo.
Wala, no? Wala. Ito ka mahapog. Murag, hindi siya makatama. Oh my God, 7. Laban lang to, no? 2,000 years later. Lagi nang may sa boarding house location sa NFA dapat ba? Sa Ayala. Social... Huh? Social... Okay, guys. Handle So, padong may karog. Max. Mag-time check sa ano. Max ata. Time check, it's 9 na kapin. 9 na kapin, no? So, karon padong may maps. Kay mag-party na Ano na vodka? Can you please Mag-party ta, no? appreciate my views Ano? na nag-lockout pag-ingay? Muna, mag-rubber shoes. Look at. See? See? Grabe ka, white. Nag-heels ko. Grabe ka. Nag-heels ako mga jumegs na sa naka-white shoes. Pero gibabaktos Tapos, ako grabe nila. ka bagyo din tapita. Gibabaktos ako ni Doy Doy. But all my friends are wasted. And I hate this club. Ay, sabi? Man, I drink too Gusto ko much. mo itong garage kay gusto ko mga memories magudihan jud kay memories na ko dito no pero kasi na gusto kay layo daw so laban na ako hindi na tita Dapat sa vlog. mga mig mops kay Nag-vlog siya. magpa hilis mi sa among kuan sa among kabate Bahada. Baby, ano na si Bibi Boy. Visit kay sila. Matugi sila maps, no? Yung si Bibi Boy dito. Tambok, Bugason. ay Nagkasabay mo sa cashier. okay so nag-change among mind no mga mig garage so kay sayo pa kay atong Hindi, mops marami mura sa mag maps. usa ba di ay kabibo ba mura ka kami na siguro upat mag mops no Remember earlier, you told me that we're going to Bidra. withdraw. oh out of friends pasensya kaya Sorry no friend. kaya nag-heels among beshi nag-heels pasensya kaya nabilin sorry Later. okay guys so karon dyan dynamic garage so murag I'm so happy jud kayo no kay murag na mesmerize jud din ako ang memories din dapita no so laban na nila so karon murag dili mi hard liquor among inom nag-beer na lang mino so laban na sa tong beer A few moments later. sa mga dahil na niabot akong Jumex pakihay sa dahil akong Jumex char lang 6.5 hours later. okay guys so pasok niya mig maps no so paki-welcome sa akong besh no paki-welcome sa Ezekiel Oh my God. so karon mag-maps mi karon mag-party ta magwalwal ta Mag-party mi karon, guys. yeah so nanakay na sila chikan laban tayo ikaw na kayo Dali, kailangan ko tanong. ah sorry Later. laban tayo kapita Years later.
tomorrow. Hi guys. So today is December 22. So good morning sa tayo, good morning. So gahapon, kami katarang og vlog pa uli kay gitabang na ko, no? Gitabang yun yung kay nagbaon yun yung So as in grabe. Ay, kahilom ba? Yawa. Naminaw sila sa gawas. So, gahapon di ay, pakishoutout sa akong mga Jomex, no, kay, tabangan jud ko nila, no, put jud nila akong self up, no, okay, gabi, pamulbos, kanya sa, pakishoutout sa akong mga Jomex din gabi, ano, pakishoutout, o kaning ba, ano siya, pakishoutout, ano niya, no, pakishoutout, no, okay, kitabangan jud ko niya, sa balaya, put jud niya akong self up, Put yourself to the Lord. so, mga abang sa pinagkaon, okay, panggutom sila. Pwede ilas mo na yung makabal nga. Ha? Pwede.